Grabe. Lord, tabangin ni Lord. Sama-sama, Lord. Hello guys. Good evening. So guys, nandito kami ngayon. Nandito ako ngayon sa room kung saan naka-admit yung asawa ko. Andun siya ngayon sa OR, operating room. So kanina pa ako mga alas 5 PM. So andito na kami din. Nandun siya sa operating room. Hiwalay muna kami ngayon kasi tinitingnan pa kung kasi malapit na siyang mga anak guys. So andito ako ngayon. Ito yung kwarto na nakuha namin. Yan. Ito yung CR. Kung din maliit lang. So guys, kinakabahan ako ngayon kasi grabe, nakakaba. Hindi ako mapakali ngayon. Naisip ko rin sa bahay yung mga bata, kung ano na nangyari. Pero yung kapatid ng asawa ko, pinapunta namin doon kasi hindi sila pwede dito, yung mga bata sa ospital, bawal daw. So guys, pray nyo kami guys, sana maging normal yung delivery ng asawa ko. Sana walang maayos yung maayos lang siya tsaka yung anak namin. Sana walang mangyari sa kanila.